Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video is gagawa po tayo ng DIY lip tint. So, ito pong gagamitin ko is Tang, apple and sweet orange. And empty bottle ng lip tint. At saka ito. Dahil hindi ako nakadala ng cotton buds, so ito na lang gagamitin kong pang mix. And water. So, let's start. Hi, madam! Hi, yes! Hi, madam! Note is real. Oh no! Honey seed. Try lang. Pag Valentus na lagi. Magbaligi ako sa shay. Ano sige no? Gawin ko ano. Iba na awak ato. Oh, nahurot po. 100 to, di ba? Sige ko ba? Para matigi-tigi ba no? Gani. 1 week lang sa...
Di ba? Ganyan lang. Sige, tatry ko sa cheek. Pwede din pala sa ay, sa halagang na pinatikti ang Tang. 24 pesos lang na di ba? Walang utang sa check. Yes. Kumukulay siya. O, diba? Ang ganda. Pwede din yung color din. Grapes flavor. Maganda din yun kasi medyo dark yung kalalabasan niya. Kaya lang naubusan kami sa tindahan. Ayan. Diba? Instant lip tint. So, gawa na kayo guys. Sa gusto mag-try. Thank you for watching. Until my next vlog, gagawin ko, comment nyo kung ano pang gusto nyong gagawin ko na DIY. Okay? Thank you for watching guys. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe below. Thank you.